Hindi na kayo kalay. Hinalikan yung anak ko for the very first time. Yun yung naka-virgin. Wow! Wala talaga ang nag-iisa and the only one for him. What no? Good morning, mga lalas! Good morning. It's Saturday. You're upset now. Good morning, Dada. Good morning, you're upset now. Ay, upset sir. Inaano niya yung yung beddings. Magbubad kami ni Bana. Aba si Sophia. Pia, come here. Alas 7 na, alas 6. Pumunta na dito si Arya at sa amin. Oh my God, yung mukha ko. Hi, Dada. What you doing, anak? Agoy, agoy, agoy. Shit. Dadalak, dadalak. You never, Didi or Mama's, nipples. Don't know, you want to play with it? Agay. Agay. Ay, kitabagan ko sa dua. Sophia. Ariat gitu. Agay. Agoy, ang amahan kay moapil. Moapil po doon. Na. Mga lalabs, dito na tayo sa kusina kasi maghahanda na naman tayo ng breakfast. Si Dada nasa taas pa di ay. Ayun, ang una, yung mga bago po dito sa aking channel. Ako po si Yen. Medyo lagyan natin ng energy, no? Para kahit hindi maganda. Kahit hindi maganda yung nakita niyo ba sa yung energy ko, super high. So, hello, ako po si Yen. Yung asawa ko po si Yan. At saka yung aking anak ay si Sophia. So, welcome sa aming munting channel. Ito, leftover pa kahapon. May KFC pa dito na sobra. Tender, na lang, yung crispies na lang. Hindi masyado nahalin. Tapos yung bukog, yung bukog. Si Sophia, hindi na talaga siya kumain ay kahapon. Wala pala kaming tinapay. My goodness. Buti na lang. Bumili si Bana ng ganito. Ganun. Ito na lang pala yung tinapay namin. Na mag-divided by kami. Isa sa akin. Isa kay Bana. Si Sophia, pwede ko yung pakainin ng yung nuts. Lagyan ko ng gatas. Kasi lately, ito yung favorite niya. Ito. Ito. May pasok ako today, mga lalabs. And I know this week hanggang Monday, maganda yung weather sa amin. So, sabi ko kay Bana, baka pwedeng magrampa sila doon sa doon sa laruan ng mga playground ng mga bata para naman si Sophia ma-enjoy ba. So, ewan ko kung anong gagawin lang dalawa kasi wala ako sa bahay. Ito ba? Diba, madami yan siya, yung mga puti-puti sa ilalim. Yung ginagawa namin dati sa hotel, lilinisan mo yan siya. Ito, malinis na. Kung nakikita nyo yan. 2 beses lang, lagyan nyo ng suka. Binigay naman, wag yung tuba, ha? Yung suka ba, kailangan ko pala itong linisin. Hindi, ito natapos kagabi kasi nag-edit nga talaga ako. Ayan. Pasensyahan nyo na yan, mga lalabs, ha? Sa jeans. Ako lang yan, may jeans na ganyan. Kumusta naman kayo? Kumusta? Natutuwa talaga ako yung sa mga comments ninyo. Talagang super natutuwa ako. Tapos may isang nag-comment doon na taga-tago. Hello po, Sisi. Sabi niya, first time doon niya sa aming vlog. And sabi niya, padayon lang. Wow. Yan ang mga inanak eh. Medyo ganahan kay ko. Ay, tsaka isa pa. Ito. Shout out sa mga Bisaya din ha. Mga Bisaya, hello sa inyo mga lalabs. Medyo dumadami na tayo sa channel na to. Mga lalabs, dumadami na yung mga Bisaya. Hello sa inyo.
Sus, basta mga Bisaya talaga, maasahan mo yan, mga gwapa. Anak to sila, basta mga Bisaya daw, para kami duha ni Steph, mga gwapa daw. O, lahilan o personality, pero mga gwapa daw. Pareho daw ni Steph, we. Steph pa na level ating blended, level higher up. Higher up. Nananawagan ako kay Steph. Hindi ka pa nagre-reply sa akin kung kailan tayo magkikita. Or magawa pa kami ng appointment kasi dito pag gusto mong makipagkita or gusto mong bumisita sa isang tao, may sakit man or wala, kailangan mong mag-set ng appointment talaga. Kasi 'di ba, para alam mo naman na may bisita na pupunta, ganun, or para nasa bahay ka, para hindi ka aalis. Ganun yan siya. Nagpunta na si Sofia, oh. Gutom na. Okay, baby. Hold this one. Mama put milk, yeah? Lagyan pala yan ng gatas. Normally, hindi ito nilalagyan ng gatas. Ano to? Yogurt. Kunti lang. Lagyan natin ng gatas. Hold properly, yeah? Hold anak, wait anak. Mama got the table, yeah? We need to put on our safety equipment. I got my hard hat. And then I got my bright orange. Oh! It's windy. It's like a cape. Yeah, let's put it on. Zip it up. Okay. Now with all of our safety equipment on, now we can operate the forklift. Oh, Dad, if you're gonna do the you need egg. Egg, bread, milk. Milk also? Walang gakos, wala, nothing. Ay, ano ba yan? Again! No. I just told them that you never show affection to me anymore. Because she wants it staged. I do it when I want to. Yeah, but you never! Nah. Not she. What are she? Did you stand here? No, you did not. She's complaining again. Always complaining. Nothing but complain. Mamahaw to mga lalabs. Si Sofia nag-join sa amin. Tingnan nyo to, oh. Give to mama. Think. Oh, I thought. Kala pa, bigyan ako ng bacon. Di pala. Say hi. Pia. Pia, say hi, ano. Hey, say hi. Okay, no daw. No. Walang hiya ni si Bana. Nalibang po siya, dada. Dada. Kalibangon na kayo kung mga lalabs. Oy.
Problema dito, isa lang yung toilet namin. So, pagbukas ko ng pinto, andito pala siya sa loob. Nakatawan, tumatawa na. Sabi ko kasi kay Sofia, malibang ko. May batasan, tabi-tabi po sa mga kumakain dyan. Hanggang. Oh, tignan nyo aming baby. Hey, where you going? Ah, you vlogger. Because Dada, she saw me yesterday with the camera on me. The case. And then she's doing it now with her baby and with her grocery basket. Where are you going? Wow. Where are you going then? So, oh, you play with baby Arya, yeah? Yeah. Okay. Okay. And? And the teddy also. Teddy's. Okay. Ito pala, oh. Knock here. Tubo, ilong. Tubo, ilong. Iskarte. Tubo, ilong. Tubo, ilong. What is it? There. It's the other one. Yeah? So, naghahanda na lang si Bana sa taas. Tapos, ako na ngayon ang susunod. So, isha-shout out ko pala yung mother and father ni Inday Val na si Nanay Mirna and Oscar Papa Uran. Thank you po for watching. Sana po nanonood kayo ngayon. Maraming salamat po. Ano po yun? Special shout out sa ina ni Inday Val at saka sa papa niya palagi daw nanonood sa aming channel. Hello dyan! Ingat po, nanay at tatay. Sana makauwi na din sila Val kasi 'di ba naudlot 'yon. So sana makita nyo na sila tsaka yung apo ninyong si Savi. Ayan. Na hinalikan si Sofia. Hinalikan yung anak ko for the very first time. Yun yung naka-virgin. Wow! Itong H&M na hindi pa nabuksan. Mag 1 week na ata to. Kalimutan ko kung ilang piraso. May brush sa hair. Oh, maliit pala siya. Ito maganda. Tapos yung mga pantalon. Ito. Ito gusto ko i-try. Ito. Push-up jeggings. At saka ito din is super skinny regular waist. Ano ba to? Pantalon din. Ito din is a skinny high waist. Tapos, ito din. Pantalon din. Na jeans, skinny. Tapos, slacks. Siguro maganda yung slacks. May blouse pala ako binili. Tapos, slacks din. Regular waist. Parang ang laki naman. Oh, ito yung elastic waist na pantalon din. Tsaka ito, slacks. Hinahanap ko yung try ko nga yung slacks, yeah? Ito siguro, yung may elastic waist. Size 40.
So, mag-try muna ako mga lalabs, ha? So, mga lalabs, hindi ako natapos. Bale, ito siya yung isusuli ko. Or, pwede ko pa siyang i-try ulit. Kasi, yan, nagmamadali na ako. Pero, ito pa, hindi ko pa siya na-try. And then, yung ito, dalawa na-try ko. At saka, itong pantalon, ito, oh. Push-up jeggings. Ang ganda niya. Ayan. Nagustuhan ko siya. Ayan, oh. So, bababa na tayo. Andito yung dalawang samukan ko. Yung mga samukan ko dito sa aking, umakyat sila sa taas. Oh, itong baby, oh. Itong baby, oh. She's going to change. Yeah. Mag-change sila ng dada niya. Ako, bababa ako kasi mag-prepare ako ng baon. Go to dada. Go to dada lang nga. Go to dada. She's changing your bum. Then go get your shoes. Then go to dada. Yeah. Sophie. Go to dada. Change na, change. Ha? Sige na. Eh, nga na po nagtutoy yun. That is dada's toy. Nguot, ugwan toy. Tingala ko niya. Bakit din nanguot ng tutoy na never man niya nagdidi sa akin? Siguro nakita kaya yung dada niya yung magkuot-kuot ba? Pero I don't think so. Ganun. So, nagprepare din sila kasi aalis din silang ba, napunta sila sa tindahan kasi wala nang tinapay. So, wala na akong time magligpit dito kasi nag-try ako ng pantalon, which is wrong idea. Pero, kailangan ko kasi matagal na yun. So, maghanda lang ako ng baon. Nag-wait na lang ako ng time para makaalis. I still have mga 10 minutes before ako mag-bike kasi medyo maaga pa naman. Yung dalawa ready na din. Gusto daw niya mag-vest. Ayun. Kunakuha ng dada niya. Okay. Na, body warmer also is nice. Because it's bitter cold. I think Mama's also wearing a body warmer. So, dun tayo sa labas sa mga lalabs. Kahapon. Kagabi, diba, tinanong ko siya dun sa sabi ko nga, diba, parang prank na nag-text siya akin yung aking XYZ. So, sabi niya, bawal daw yun, parang nainis iba na sa akin. So, pag mga usapan kasi daw ako daw nagsiselos na, nagagalit na, ganun-ganun. So, bawal daw. Ngayon ko lang nalaman, totoo, parang galit talaga siya kahapon. Pero nawala na yun kaagad, ha. Kaya hindi ko na in-stop ko na kaagad yung video. Dito si Pana. Dada. How many Filipina relationship did you have? Are you fond of Asian girls or? No, just this one. Really? Yeah, you have another chatmate, right? Before. Chatmate from Malaysia, yeah? Malaysia. So, ako lang talaga ang nag-iisa. I'm the only one for him. No. What? No? What? No? You too. Yeah, you're included. Pretty naman the baby. Ay, come here, mama. You also. Don't spin that oil. That will stay there. Yeah, but we'll change it, so. Can you hear me? Pretty. Pretty. Gotta start saving. Pretty. Wow! Muna kami sa labas. Ito ginagawa niya. May tinatanong ako, lakad ng lakad. Ba yan? Nag-iisip kasi siya sa next project na dito. Somewhere. Sabi ko sa kanya ganun. So, unti-unti lang kasi. Unti-unti kami bibili ng mga yung bang tiles. Blocks. Para dyan. Yeah. Bet by bet. Sus, yan. Laking bibig. Bet by bet. Ano nga yung kanta na yun? Go away from Mama, as usual. Huh? Away from Mama.
Wait, I still have 10 minutes. No, I'm leaving soon. Walking, huh? You're going there. Okay, let's go na kasi maglalakad din daw sila. Okay, sasakay sila sa aking She bicycle. want to be on the bike. Ha? She want to be on the bike. Yeah, I know. Okay, well, let's prepare na. See you later, mga lala. Hi ulit sa inyo. Dito na ako sa bahay pala. And, umupo ako ng konti. So, sila Bana at saka yung anak ko, doon na sila sa taas. So, ay, hindi ko pa nalock yung pinto. Ano ba yan? Narinig ko yung kapitbahay namin. Grabe. Darna. Darna. Ayun. So, mga lalabs, dito muna ako sa kusina. Pahinga muna. Inom ng tubig. Relax muna. Bago ako umakyat. Kasi, diba, nag-bike ako. Tapos, nakakatuwa kasi yung na-excite ako sa mga message nyo. Dun sa mga bagong subscribers dito. Maraming salamat po. Hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyo. Lalong-lalo na dun sa mga bago sa aming channel, sa mga blenders, yung mga yung mga subscribers ko dahil sa bago kong video na yung regalo namin para kay Arya. So yung regalo ko para kay Arya is nag-aantay lang siya, mga lalabs, na sana magkita kami ni Steph soon. Hinaantay ko talaga yung sagot niya. Hindi pa siya nakakapag-reply sa akin. So, bigyan natin ng time. Huwag nating i-pressure si Steph. Kung kung nanonood ka dyan. Hindi kita i-pressure. Pero, mag-reply ka naman! So, ang dami kong nababasa na comments na talagang die-hard fan or avid fan ng Team Blenders. Grabe. Umaapaw yung yung kasiyahan ko sa mga nababasa ko, sa lahat-lahat na sumusuporta kay si Steph sa Team Blenders and sa Angels niya. Maraming salamat talaga sa inyo. So, naglobat ako, mga lalab. Kailangan kong palitan ng battery. Puntahan ko muna si Bana. Kasi sabi niya, tingnan ko. Ay, tulog na si Sofia. Hi, Dada. Oh. Kiss. Sabi niya, report daw before I do something else. How's your day? Fine? She fell asleep at 6:30. Oh! On me, Okay. downstairs. Stop it first. And then? We stayed down there until 6:30 o'clock when I brought her up. She's still in the same clothes she had downstairs. I couldn't change her. Oh, Sophia's asleep. Kita niyo yung puwet? So sexy. What is that? Is it nappy? No, it's Leggings. leggings. Oh, the lupot. Hindi ko pa natanggal yung aking tag. Name tag sa work, I mean. Welcome sa aming magulong hobby room / Laundry room. laundry room and everything else, and my shoes and everything. So we're going to end this vlog, but before that, we're the same color, blue. We are compatible, perfect couple. Magagawa, laging natutulala, tuwing lumalapit ka. Sophia's asleep early. Don't be hard to get. Okay. Okay, Dada, we have to thank our new subscribers. We are now, how many? 29,600. 29,600. Thank you to, say Dada. Thank you to everyone. And to And to Team Blenders.
Yeah, Team Blenders. Thank you sa mga blenders dyan. Thank you. Yeah, if you haven't subscribed, oh sorry, if you haven't subscribed yet to our channel, please click the Like button. and subscribe as well. To the subscribe button here. Master ya. Subscribe. Like. Somewhere around here. Yeah, somewhere around there. Okay. Bye guys. Matutulog na kami. Good night. Bye. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.